Napoy, sige scroll, ay kachat. Tayo matulog na lang. Jim? Jim? Tulog niyo. Kuha. Cellphone, no? Kuhaon ko ni Ben. Hala, si Ronron. Kuwato niya yung cellphone niya yung Jimmy. Lah, na bata. Hindi ko nakabalo. Sumbong ako ni. Uy! Yuli na Kuya Ronron! Psst! Awan ako si Ninong Jimmy. Ninong Jimmy! Ninong Jimmy! Ninong cellphone ikawat Jimmy! Ninong Jimmy! Ninong cellphone ikawat ni Ronron! Tinood ka? Diba, ang bata di mga tik? Oh, dili mangatik. Ano mong ka di mo tuon sa kuha? Ikuha jud niya. Wala ka oy, di ka mo tuo. Dor yung bata ah.